Good day mga guys, mga paps, mga mams. Welcome back po sa aking channel. Ang gagawin po natin ngayon ay gagawa po tayo ng test light ng motorcycle. So, kikita po nyo dito ay ito po yung ating materyales. Ito po ay made of guava. Tapos pinutulang ko na ang PVC, in-insert ko na siya dito. Yan, yun nyo. Tapos itong ating socket at ang bulb, 12 volts po ito. Itong ating pako at wire, 1 meter, at ang electrical tape. Ito pong socket na ito ay eksakto po yan dito sa PVC. Ito ating pong subukan. Yan po, eksakto po yan. Tingnan nyo. Okay. Tapos ito po, papako natin dito. Tapos puputulan itong ulo, pupulisan. So panoorin mo naman po ang aking gagawin. And guys, nilagay ko ng pako dito. Tapos nilagyan ko siya ng glue. At dito sa kabila, binutasan ko na rin. Para dito natin ilalabas ang kanyang wire. Guys, lalagyan natin ng stick glue ito. Hindi pwede dito ang electrical tape kasi hindi siya kakasya sa PVC. So, ito, lagyan natin ng stick glue. Saka natin papasok dito. Gumawa na ako ng butas, binutasan ko na. Tapos ito, nilagay ko na ang pako dito. Nang sa gayo, hindi na matatanggal. Guys, ito ay dudugtangan na lang natin ito dahil hindi siya abot.
ng alligator clip. So guys, buo na ang ating test light. Guys, ayos ba? So guys, sana ay may natutunan kayo ulit ngayon. At see you po sa next video. At huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe at mag-like sa aking channel. Okay, see you po. Salamat.